Ito, sinasabi ko, oh, madilim pa rin, wala pa rin yung poste. What? Irip? Ayan, oh. Nakakain na ako. Tuwatan yan. 150 ah. 8,100 dito. Update. Okay. Ito yung kanyang mga pinalengke, guys. Ayan, guys. Hello, hi everyone. Good morning. Welcome again to our channel. Nagluluto kami ng lunch. Ngayon lang ako nakaalala na mag-video. Ayan. This is for my daily vlog. Ayan guys. At nagluluto siya ng maka. Nagluluto siya ng ribeye. Ha? What? Ribeye? Ganyan siya magluto guys. O nga pala, sa pagluluto niya ng steak, ay meron akong inilagay dyan sa playlist namin. Nilagay ko dyan kung paano siya magluto ng steak guys. Katulad din nito. Kung gusto niyo tignan, nandun ang video. Okay? At ako naman ay parang busog na. Dahil kumain ako nito. Ang sarap nitong galing kay Ma'am Leonie doon sa Old Airport. Ang sarap nitong kanyang kamote. Kasi nakita niyo ang laman. Ayan oh. Nakakain na ako ng malaki na isa. Ganyan ang laman. Oh, ang ganda ng color, di ba? Ganda. So yan, kakain na tayo. Lunch namin, tapos meron ako hinihanda dito. Lalagyan ko na lang siya ng salt and pepper plus vinegar and olive oil. Ayun, salad na. Ganyan. Lettuce and corn. Ayan. Hi everyone! Good afternoon! It's already 5:10. At nandito na yung mga afternoon people. Ayan. At galing na naman tayong nagpatrabaho. At ngayon naman ang lakad natin ay syempre bilhin yung mga pangangailangan. Dahil alam nyo guys, talagang nag-ighan na ang lahat. Yung tray ko ng fruit, tray ng eggs, lahat. Wala nang maluto. Sabi ko sa kanila, bukas ang iluluto kong itlog, yung mga itlog nyo. Wala! Naubos ang itlog! Ang takaw kasi ng mga ano rito, tatakaw ang mga tao rito. Eh kailangan naman ng pangatawan na, lalo na sa mga anak mo, kailangan ng katawan nila. Nakita mo naman. Magtipid tayo. Nagtitipid naman, hindi naman kami mahilig sa pagkain, pero para sa breakfast, kailangan talaga, para naman huwag mang lanto tayo. BCO, intersection, BCO, see? Ayan, kasi busy na. Tingnan nyo, mag-uwian na, 5:11 na. So, ayan guys, at pupunta tayo sa palengke. Yan, at saka siguro, titingin din ako sa daon ng mga pots na malalaki. Kasi kailangan talaga. We need it urgently, badly. Really, nakita nyo naman ang mga pots na nabili ko ang liliit. Eh, ang mga plants namin ay ang lalaki, giant na talaga. Kailangan ng ilipat ang mga gulayat na mga plants. So, let's... Ay! No, kamuntik nang namatay. My God! Ano ba yan? Ano? Nagulat ka? Wala. Hindi matinag. Guys, tunog ang dugo nito. Pinagtipan na naman ako ito. Pagtipan na naman lagi, pinagtitipan ito. Okay, let's go guys. Let's go. At tingnan natin kung anong makikita natin na mabili doon. Okay, let's go. At kung kasya yung budget natin dito na dala. Let's go guys! Let's go! And enjoy your shopping! Kahit kakarampot lang pera natin dito. Okay, let's go! Let's go! Ito na tayo dito sa palengke. Tingin tayo ng pots muna guys. Let's go. Allah! Yun. Ay. Let's go! Tingin muna tayo ng pots. Ang pots ay nandun sa dulo. Sa dulo nga. Wait lang. Ano? Yung pots na malalaki. Tingnan natin. Nagsasara na sila. Ala, 5 o'clock pa lang. Maaga sila nagsasara ngayon. Bakit ganun?
Bakit ganun? Teka, tingin tayo dito. Dito yun eh. Dito ako nakakita nun. Yung mga plastic lang para madali lang malipat. Kasi kung yung bato o konkreto, mabigat. Ang dami dito. Dito ko yung nakita. Nagsasara na. Ay, wala na. Maabot pa natin. Ito. Dito. Let's do this. Ayan. Oh, 8,100 dito. 20, 45, 55. Napay mas dako ari ani? Mo na kinadakuan? Ay, dia. Tagpila ni na. Napay dako. Maliit lang ini para sa ano. Ito pa malaki yan. 250. Mahal naman. Tagilan eh. Kani, 150. 150 eh. Tuwakan yan. 150 yan, 250. Napay isa to. Tagpila to. Kadto ka nga nga. Suwayo ito. Kani, 200. 200. Ay, sorry. Palit taog. Gulay. Itlog. Itoy. Dito tayo. Ha? Ha? Dapat. Yung ano, yung update. Okay. Pili kilo ani? 280 na. 280. Gusto mo yan? Tamarong? Bangos. Bangos. Yung malaki sana. Ilang dagko? Ha? Kagalitan mo kanya. Oh, pang sigang day. 4, ha? 80 daw. Pila? 480. 480. Ang ganda ng kanilang bangos. 80. Bili akong hipon doon. 80 ang kilo, pero para sa akin 460. Tapos, tagpila yung yellowfin. 350 kilo. Oh, 350 ang kilo. Uy, naman yung pulisan lagi. Lagi? Kambal pala. Kambal. Jason araw diay. Ambot. Pareho silang Jason. Joshua. Jason. Kanang saktura sa kawali daw ya. Pang steak. Ana. Oh, very good siya. Oh, di ba? Si Joshua, no? Si Jason. Pati nga lamang ko nga nung naduha maning dagway ani murag anino. Naniwang si Jason og lingi na ko adto naniwang. Ah. Ay dako na. Oh my God. Tagpilay pa nga. Tanga, 350. Unsa may mas lami, murag mas lami ang panga sa tulingan, no? Bili ang sa tuna. Oh. Mas lamig ko siguro man kay mura ganahan man naguban jud na panga sa tuna. Sa tuna may among order og muad tug ihaw-ihaw. Wa pod na daron. Ana mo? Na ba yung sa ngay nana. Bitaw. Anong di man Ang dadon? mura man og dili kayo malita nagdagko. Ang bitch kay ang gagmay may request. Ngay. Gusto ko dako. Dako Kung jud. mura ako siguro man na okay ang dagko. Pero kung kanang bangkuan balik kaya ada man tong gagmay kay Ah, oo. Affordable. Oh. Bitaw. Yan.
Isa pa. Uy. Wala, nagkan lagi tao diri. Ngano man na? Ha? Lang palit mig bangus. Adto. Ayan gipahinluan. Wa na gyud ko kakita og Blue Marlin bisag anino. Ha? Sa man? Ay, ginoo ko. Basta lang ana siya isda sa Herodas mo dito na siya ang kuhanan. Diyos ka. Wala. Kani bago pa manggod may gahapon. Mo ba? Kani naata. Kana tagpila ron? 200 ang isa. Ang kilo. Okay. Oh, yeah. 1 and 1.7. Ang daming tao. Gara sila. Taga usa ka kilo. Hello. Na-starring sa YouTube. Oh my God, namin. Ito 150 sa kanila, oh. Yung dragon fruit. 305. Wala pa iyahaday. Ayos ba yung mangga nila? Ito yung kanyang mga pinalengke, guys. Ayan, let's go home! Babosh! Ay, salamat Lord God. Nakapamalengke na naman ng seafoods. I love seafoods. Pag pumupunta kami ng Dao, doon lang kami nakakabili ng ganun. Tapos nakabili ako ng maraming pots. Wow! It is a success this afternoon. Kasi problema namin yung propagation ng malalaking plants. At least ngayon, meron ng lalagyan. Ay, salamat Lord God. See? Ayan. Ayan. Dito rin. Marami rin dito fruits. Okay, let's go. Nakapamalengke konti dyan sa public market. Ngayon naman ay dito tayo sa grocery. Bago magdilim. 6:03. Ayan. Timing na timing. Yes, pinagbigyan kami. Oh. Pasok tayo sa parkingan dito sa malapit. Thank you Lord God. Invite you Lord. Daming tao dito guys. Siyempre mall ito eh. Punta kami sa grocery para sa mga, you know, milk. Yung mga karaniwan, tsaka yung mga pangluto ko, wala na. Yung olive oil, butter, nako. Ay nako, nako. Ang mahal pa naman ang bilihin. Kaya ngayon, dapat unti-unti ko na lang yung konti-konti na lang ilagay ko sa lutuin. Kasi, ang mahal po ng ang mamahal na, ang taas na ng bilihin, grabe. Let's go. Yung ribeye na sinasabi ko dito sa island, 1,050. 1,050 ang isang piraso. Angus beef. Ayan, Angus beef. Cranberries. Marami rin yan doon. Mas mura doon. Mas mura doon. Patang kukuha doon. Okra. Sos. Ano, bakit ako kukuha niyan? Dami dyan sa palengke. 60. Ang Ang okra, 169 pesos. Ilan ang timbang ng okra na frozen? Is 500 grams. Wala pang isang kilo, kalahating kilo. Wow! Ang mahal ng okra guys. Porket na frozen.
Hindi nga fresh eh. Okay. 180 ang kilo. 150 ang kuha natin. Di 30 rin lang sa kanila. Alangan namang di sila tumubo. Ayan guys. Malapit na kami matapos. Malapit na tayo umuwi. Okay? Let's go guys. Ayan. Sarap mamalengke. Yung pera lang ang hindi masarap na budgetin. Ang hirap batak-batakin. Ang mahal na bilihin. My God. Ito na mga favorite. Mga favorite ng mga Nanginom ka. Ay, cheese pala ito. Ano ba yan? Hindi, meron mo ito. Wala. Ito oh. Mozzarella. Ayan. Ano? Oh, mozzarella oh. Ay, maniwala sa akin ito. Ito. Magkano ng kilo nila? Ito. Wala. Mahal na. 905. Tignan mo naman ang kung 905 ang unit price. Ano, 200 to ano ang isa. Ayoko nga. Ayaw mo na naman. Eh, yung nandun, mas maliit naman yun nandun. Mozzarella, sabi ko, kaya lang. Asa na yung nakita ko kanina? I will show you the price. Mozzarella is 905 ang kilo. 905 guys. 200 grams is 200. Oh my God. Di na ako magluluto ng pizza. Dati 400 lang ang kilo. Ngayon 1,000 na. Pastrami. Meron na akong nakuhang salami ha. Huwag ka nang kumuha. Mortadella. Huwag na. Tama na yan. Binibili ko dati. 5 kilos kasi ang isang ganyan. Isang block nito. Ha? 2,594. 2,594. Yan. Daming nagsikainan sa labas. Observe namin sa mga parkingan ng mga restaurants. Ang daming nagkakainan dito sa labas. Ayun. May restaurant doon sa taas niyan, oh. Roof deck ang pangalan. Roof deck. Oh, di ba? Ayan. Oh, dito may mga ilaw ng poste. Ayan, maliwanag. Maliwanag ang parting ito. Okay na okay. Doon kaya sa atin, tingnan natin mamaya. Sinasabi ko, madilim pa rin, wala pa rin yung poste. Wala talaga, hindi talaga nila pinalo up. Wala. Madilim.